sabihin kung anong grupo to. Ayun. Ito si Nurse Ati-Atihan, the mother of all Philippine festivals. Anong grupo kaya to? Yung banner nila yun sa likod. Anong tribo ito? Ayun. Susunod. Okay, dyan sa labas, isang bagsak. Viva el Señor Santo Niño! Ayun. In their colorful costumes na sila. Okay, sige, yung ating municipal vice mayor ng bayan ng Kalibo, Dr. Cynthia de la Cruz, ay kasama ko ngayon. Vice Mayor Cynthia de la Cruz is on our street para sa ating satsat ang ating rondas. Sa ngayon sa inyong screen na check natin, double-check natin kung ito, ano? Officially, the street dancing competition is on. Let's enjoy Viva el Señor Santo Niño! Ayan, natin na ayan. At patuloy na i-witness natin sa dancing competition. Of course, our Regional Director of Department of Tourism Region 6, Regional Director Krishna. Welcome to Kalibo, Aklan. Good morning, Arnie! Krishna, the only real ship 6! Okay, pwede ko makantakin si RD para makakuha na natin ang festival message. Once again, our municipal officials of Kalibo. Of course, nandito po si Vice Mayor Dr. Cynthia de la Cruz, our Regional Director for Regional Office 6 of Department of Tourism. Kasama po ang ating mga participating tribe sa street dancing competition. Ang gaganda ng mga costumes nila. Alamira! Pero Pasma! Viva el Señor Santo Niño! At syempre, sino tayo sa ating mga subscribers and viewers, during ang COVID,
colors. Yes. Kaya, enjoy lang po kayo. At kaya na sabi ni Chief Pedro kanina, Chief please enjoy the celebration. Yeah. Huwag magbenta ng tama. Sige, pero kayo mga lalagyan. Nandito tayo para mag-celebrate, mag-enjoy at magpasalamat kay Senyor Santo Niño. Okay, tribo mong itigayon! Dito kay Senyor Santo Niño! At kami na lang. Huwag kang patong. Yan yung sinasabi ko, walang oryo-oryo. Sayaw ka lang. Yes, imagine kung ano ka, kaya kumakaroon, nakapagod. 10 kilometers na yun. 4.7. 2.7 kilometers mo. Ganyan lang naman ang ating Tapos galaw-galaw ka. Well coordinated yung galaw ng shoulders, paa, liig, kamay. Tingnan mo yung paa, yung impact ng paa. Kasi hindi magalaw yung posture mo. Oh, kita mo yung yellow green. Hindi gagalaw yan kapag hindi mo magalaw yung kamay, yung balikat mo, yung tuhod. Yes. kailangan talagang malaw para yung mga 10 years nila, no, nakikita natin ang display din. Para po isa yan sa factor ng judging, diba? And by the way, we are waiting for the unit round. O siya, Siya, in Kalibo 2024. We'll be here later. At syempre, kasama niya, okay. Can you explain the concept of their costume? Parang butterfly. colorful din, syempre. Most are black. Tribo, iwa-iwa! Viva kay Senyor Santo Niño! Tribo, iwa-iwa from Estancia, Kalibo. Isa sa mga participating tribes sa the street dancing competition. Alright, isa pa! Tribo, iwa-iwa, viva kay Senyor Santo Niño! Everett. Pagkasadya kita, alabira! Alright, Ma'am Loli. Still, maraming salamat sa ating mga nag-aantabay sa ACTD Community Chat.
Okay, sa lahat po ng ating mga viewers, televiewers, Facebook Live viewers natin, right now, kasama po natin yung ating Chief of Police ng Kalibo MPS, at the same time, Ground Commander. Kasama po natin si Police Lieutenant Colonel Ricky Montalbon. Good morning, sir, and welcome sa Boracay Good News. This is a public affairs program. At the same time, we're doing the live coverage. Kumusta po kayo? Pagpati niyo po sa lahat ng ano dito. Sir, kanina,
Ilonggo, yung ating pong Chief of Police ng Kalibo FPS. At same time siya po yung Proud Commander. Kaya yun po, narinig niyo po lahat po ng mga preparasyon at lahat po ng mga nais iparating ng ating Proud Commander sa lahat po ng mga spectators natin, mga devotees, at sa gusto makasaya sa ating Kalibo sa Kalibo at Sir, good luck, more power po sa inyong tropa at sa lahat po ng mga member ng Philippine National Police all over Western Visayas. Maraming salamat po sa pagbibigay ng security sa amin dito. Thank you, sir. Okay, we will pause for a very quick break, pero yung ating frame, no? Yung frame natin dito sa ating broadcast center, steady lang natin, the news team or the PGM team pag-picture taking pa. Okay, ship natin yung frame sa street dancing competition, please. Screen, we have Kalibo Kabog! Viva kay Senyor Santo Niño! Once again, you're watching the live coverage of Clan Cable Television and Paradise Cable Television community channel. We're also live via YouTube and our Facebook Live. So good morning sa lahat ng mga nanonood. Sir Eugene, Macaulay, all the way now on the screen. We're enjoying right now the ongoing parade of our participating tribes street dancing competition. Participating group, I think rival small, no? Hindi mo makakaan, ang napapansin ko, most of the participating tribe, both in small and big category, yung pinaka-dominant color is orange and yellow. So, ito yung kulay ngayon sa ating street dancing competition. And by far, how do you assess based on our visuals right now sa ating area? Ito sir, pinagtagdaan talaga yung ating costumes this year. At saka yung laki ng grupo at saka tipo right now. And even the spectators so proud completely from last year. Yan. So once again, on your screen, Sir Eugene, Magloni, Kalibo, Kamanggahan, isang bansang tribo Kamanggahan, Viva kay Senyor Santo Niño!
Kalibo Kalikapon! Viva kay Senyor Santo Niño! Viva! Next naman natin. Yan, may panache. Nakamiss ako sa library. Yung materials medyo meticulous na Nakakailan sa center of business sa So ito mga nakikita natin on screen ay bagong modern kakaiba din yung 10 years nila. Sakto sa Sorry, nasa ni aking mga vloggers. Around or We're everywhere. mukha ba ka na kuya? We're everywhere. They are all over the place. Actually, we are enjoying also the celebration. Aside from vlogging, kasi this is the first time also nila mag-cover yung Yes. And we really understand that our job. We're not just talking it, but enjoying the celebration. Saka nakita mo, partner and Sir Eugene, malaking improvement yun when it comes to costume. Alis na Oo, oo, kasi parang may budget sila. At syempre, yun lang din po sila makapag-revenue nila. Malamang baka Yung M na. bago wala tayong figures, definitely no figures.
makikita pa rin yung mga ngiti at saya ng bawat isa. Oo, syempre. Kahit alam natin na 2.7 kilometers sila ang Satsang area. At sa bigat, nakita naman sa Yung susunod. mga yan. But still, the spirit is on. Kasi nga, isa to sa mga highlight natin sa celebration ng Kalibo Ati-Atihan Festival. Lalo na at nandiyan na yung ating mga judges at tinitingnan ko sino ba ang pinaka the best at For ang sure. winner for this year's best drive. For sure, hirap na hirap sila ngayon. At saka yung ano, yung karating bayan is uniting right now during the celebration. Yes, oo. Lahat ng Hindi na Kalibo, hindi na Commissioner Municipalities we're here. At syempre kasama yung mga turista natin sa Boracay na naandyan din. Welcome, Ang ating welcome. mga participating hotels at na nandito din at iba pa mga kaibigan natin at lahat ng ating mga subscribers via PZTV and PZTV. Hi Sir Carlo Ganisa, isa sa ating mga vloggers ay nandito din. Magandang umaga sa iyo. And Master Top Comic Royal. alright. Oo. Viva kay Senyor Sen Camilo Brino at Ras Abante! Ayun, pagod na. Master Comic Royal. Oo, sobrang sa sobrang ganda ng weather. Nalusaw ang mga sunblock nila. At syempre sa dami rin na ating mga Boracay vloggers present today sa ating celebration. Kaway-kaway mo, at baka kayo manapanalan nila at may cover nila. Dahil sa kanilang mga content. Oo, di ba Sir RM? Yes. Right. Ayan. Shoutouts! At busy-busy sa panonood. Oo nga, lalo pa rin. Walang nagko-comment. Kumbaga, hindi natin alam na nandito tayo sa At patapos na ang ating show, maya-maya na po. At maraming salamat muli sa lahat ng kumantabay at nanonood, especially sa ating mga kababayan abroad na mga aklanod at kayo po ay nabahagi na namin ang konting kasiyahan. Kahit na malayong maging parte kayo ng Kalibo Ati-Atihan Festival 2024. And shout out ito sa aking kaibigan Father Edward Shino dyan sa mga dyan sa Kalibo. Thank you guys for watching. Mga mothers dyan. Father Jay, Father Vernon, Father Kino, Father Dong, salamat po. Father Joe, at Father Shino, and Father Jay. Salamat at optimist. Thank you. Father Joe, congratulations po sa maraming salamat. Yes, up next, we will have the PN sa Boracay on stage.
Init, ano? Uli na sa Mare. Huli na? Oo, nilita. Ah, sila lang yan, no? Eh, tinturuan mo pag bukas.
pa itaro at ya ano ya kasi ito. Tapos ko kita mga tao mga salita dito eh. Asawa ng away. Parehas na itong isang adlaw nga to. Nagasin ka mo mamay. Kumain siya. Kumain siya. Inuman kami kaso diyan ang kanina kamalay sa naman siya. Ah, balihan ka mo guys target. Puro bakasyon na to pag west classy. Ano, mamangot ni mo ma'am?
Solo ka na.